Welcome back to my channel, guys. Yan, so ngayon guys, before tayo pumunta sa ating vlog for today, maraming salamat nga pala sa lahat ng mga subscribers natin, at sa hindi pa, please subscribe now and don't forget to click the notification bell para maging updated kayo sa ating vlogs. Guys, sinamantala natin yung pagpunta natin sa coastal kaninang umaga, guys, kasi ang gagawin namin is inspection nung boardwalk and viewing deck na gagawin doon sa Mangrove Islet ng Bangkong Malapad. But then, sinamantala rin natin yung pagkakataon na pumunta sa coastal barangays, lalo na sa Batang Second. So ayan, malapit na tayo sa Barangay Batang Second. So, papasok na tayo doon sa kanilang river channel. So ayan na yung Barangay Batang Second. So guys, itong community nito malapit mismo sa dagat. So yun yung pinapangabahan natin dahil doon sa bagyong Rolly. So titingnan natin kung ano yung mga pagiging paghahanda nila. Oo. So kung titingnan mo yung panahon ngayon, guys, maaraw, kalmado yung dagat, parang walang mga nagbabadyang kalamidad na darating. So ngayon guys, nandito tayo sa community. So yung mga bahay nila may mga concrete, bagamat karamihan dito ay mga light materials. So yun yung pinapangambahan natin. Hindi lang yun, kundi pati yung kanilang kabuhayan at kanilang kaligtasan dito sa Barangay Batang Second na malapit na sa dagat ng Manila Bay. So ayan guys, titingnan natin yung mga kanilang paghahanda. So guys, yan, nandito tayo sa Barangay Batang Second. So kanina, pagdating natin, nasa bahay tayo ni Kapitana. Pero as of now, ngayong umaga parang wala namang mangyayaring bagyo. Kasi sobrang tirik na tirik yung araw, sobrang init dito sa coastal area. Pero ayan, may mga preparasyon kanina, may mga announcement ang barangay at ang munisipyo tungkol sa paparating na bagyo. Pero dito sa Barangay Batang Second, kalmado lang yung mga tao. Wala akong makikitang nagpe-prepare or nagre-ready, nagtatali ng mga bubong or ganyan. Napakakalmado nila. It seems na parang sanay na sila na humarap sa mga ganitong bagyo. So yan, last pinakamatinding bagyo na dumaan dito nung 2015 yung Glenda. So luckily ang Barangay Batang Second hindi ganun tinamaan. Ang katabing barangay nila yung Barangay Mabuan, yun yung napuruhan doon sa storm surge. Sana ipinapanalangin natin dito sa barangay nito na hindi ito danasan ang nangyari noong 2015 na storm surge. So ngayon po, kasama ko ngayon ang barangay captain ng Batang Second. Malalaman natin ngayon kung ano yung mga nagiging preparasyon o paghahanda sa pagdating ng bagyong Rolly. Yung pong mga bantay bayan, nagpe-prepare po sila para sa mga bahay na maliliit na kailangang itali para po sa paghahanda sa paparating na bagyo. Kapitana, ano po yung mga matinding dinaanan ng Barangay Batang Second sa natatandaan nyo po? Yung pong bagyong Glenda na ang mga palaisdaan ay mga napintas. Yun po, at saka yung ilog, biglang lumaki yung ilog sa barangay namin. Kaya lang po yung mga tao dito, dahil sanay na sa ganong sitwasyon, palagi po silang naka-prepare. At lahat po ng mga charges dito naka-open na in case na may darating na ganong sitwasyon, yung mga tao, inililikas po namin sila sa mga charges. Ano po, bumabaha po ba rito? Ano po yung pinakamataas na baha na naranasan ng Barangay Batang Second? Pinakamataas na baha, yun nga po yung bagyong Glenda. Halos lahat po ng mga bahay dito lubog. Kaya lang po, hindi naman siya matagal. Mga ilang oras lang po, yung ilog.
Okay po. So, sa ngayon po is isang araw po bago po natin maranasan ang bagyong Rolly. So, yun po yung mga naging preparasyon ng barangay po ninyo. So, may pangamba po ba na kailangan po talagang may force evacuation po sa inyo, or may matataas po bang mga evacuation center dito sa inyong barangay? Siguro po sa namin, sa experience namin, yung mga taga-Batang, sanay na po sa ganitong sitwasyon. Siyempre po, pangungunahan ng dasal. Tapos po kami mga barangay official, nakaprepare po kami sa mga mababang lugar na pwede namin silang tulungan na idala sa mga matataas na lugar. Kagaya nga po ng mga charts, ng mga bahay na matataas, doon po namin sila dadalhin. Tapos po, yung ating mahal na mayor, nagbigay po siya ng mga goods para po preparasyon in case na may evacuees na madadala sa mga matataas na lugar. Mensahe po sa inyong mga kabarangay para sa itong paghahanda. Sa aking mga kabarangay, unang-una, pagdarasal sa Panginoon para hindi tayo masalanta ng bagyong Rolly. At sana po, kaingatan, lalong-lalo na yung mga senior citizen, yung mga bata, yung mga buntis. At kaming mga barangay official, nakaprepare naman po kami para tulungan, para dalihin sa mga matataas na lugar yung mga kailangan na ilikas. Maraming salamat. Maraming salamat po Kapitana, at naway ay pagpalain tayo at gabayan tayo ng buong may kapal sa ganitong sitwasyon natin. So sana panalangin natin na lahat tayo maging safe pagkatapos nitong bagyo na to. Maraming salamat po Maraming Kapitana. salamat. So yun guys, bago natin tapusin ang vlog na ito, pinalalahanan natin lahat na lagi tayong maghanda. Iba yung pag-iingat sa ating lahat, lalo na sa inyong mga pamilya. Yan, ihanda na natin yung mga kinakailangan natin sa bahay. Yan, sigurado may mga power interruption dyan. Yung mga flashlights ninyo, yan, kailangan ninyo yan. Mga pagkain, para sa isang araw o sa dalawang araw man, yung mga evacuees natin, lahat sana mailikas na para hindi tayo doon sa panahon kung kailan na tayo nasa gitna na ng kalamidad, doon pa tayo naghahanda. Napalalahanan natin lahat na lagi tayong maghanda sa anumang sakuna. So yan, mga pag-iingat ang kailangan natin. Ihanda na ang lahat ng mga kakailanganin natin ngayong gabi bago dumating si Bagyong Rolly. Yan. So guys, maraming salamat sa lahat ng mga subscribers natin dyan, and sa hindi pa, please subscribe now and don't forget to click the notification bell para maging updated kayo sa aking vlogs. So see you guys and stay safe lagi.